Hi, this is Mardy once again and welcome to my channel. Our topic for today is another mythical creatures and supernatural beings from Filipino folklore. Ito ay ang manananggal, an evil sucking vampire which is half human and half bat. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. For those who will subscribe and make comment, pakilagay kung anong lugar o country kayo nakatira. I will greet you sa susunod kong video. Ang manananggal ay ang nilalang mula sa mitolohiya ng Pilipinas. Isa itong masamang bampira na sumisipsip ng dugo, mangkukulam o halimaw na kumakain ng tao. Ito ay kalahating tao at kalahating paneke. Ang kanilang presensya ay sinyalis ng mga uwak o itim na pusa. Tinatawag din silang tik-tik na kumakatawan sa tunog na ginagawa ng mga pakpak habang lumilipad. Ito ay sinasadya upang lituhin ang biktima. Ang salitang manananggal ay nangangahulugang paghiwalayin o alisin ang sarili. Karaniwan itong nakakatakot na babaeng halimaw na kayang paghiwalayin ang kanyang katawan at pagkalat ng malalaking pakpak na parang paniki. Ang ibabang bahagi ay nanatiling nakatayo at ito ay mahina. Kung ay baba ay nawasak, ang itaas na bahagi ay hindi makagawa ng masama at mamamatay sa pagsikat ng araw. Ang manananggal ay madalas na inilarawan bilang isang magandang babae na naghahanap ng biktima sa araw at sa gabi ay nagiging halimaw. Lumilipad siya sa gabi tulad ng lahat ng iba pang uri ng mga nilalang na bampira upang maghanap ng mga biktima. Ito ay pinaniniwalaan na kinamumuhian nila ang bawang at asin. At maaari mong mahanap at sirain ang ibabang bahagi sa pamamagitan ng paglalagay ng dinurog na bawang o asin sa tuktok ng nakanganga na sugat kung saan muling makakabit ang kanyang katawan. Maaari silang patayin gamit ang isang latigo mula sa buntot ng isang stingray. Ang mga manananggal ay lumayo sa liwanag, bawang, suka, asin, pampalasa at punyal. Inaatake niya ang mga tao sa kanilang pagtulog at sinisipsip ang kanilang dugo. Sinasabi ng alamat na ang manananggal ay nambibiktima ng isang buntis at sinisipsip ang puso ng fetus gamit ang kanyang mahabang dila. Ang isang babae ay maaaring mahawaan at mag-transform sa manananggal sa pamamagitan ng pagkain ng isang itim na sanggol na manok na itinaas sa loob ng lalamunan ng isa pang manananggal. Mapapagaling siya sa pamamagitan ng pagtali sa kanya ng patiwarik sa isang puno at pag-ikot hanggang sa maisukan niya ang impeksyon. Ang itim na sisiw na ito ay pinapasa mula sa isang manananggal patungo sa isa pang manananggal na kamag-anak tulad ng isang pamana ng pamilya. Hindi maaaring mamamatay ang manananggal dahil may buhay na sisiw sa loob ng katawan nito. Maliban na lang kung ang sisiw ay ililipat sa ibang miyembro ng pamilya. Kung gayon, ang nilalang ay dapat manghuli ng pagkain upang mapanatili itong buhay. Ang mitolohiya ng Pilipinas ay may mga kwento tungkol sa aswang, isa pang uri ng mga halimaw na nagbabago ng hugis.
Ang isang katulad na nilalang ay si Layak mula sa Bali folklore na isang ulong lumilipad na may mga nakadikit na organ. They feed on the fetus or newborn blood. All these creatures are popularly referred to manananggals. Ang mga kwento tungkol sa manananggal ay ikinukwento sa bawat henerasyon at ngayon ay maraming version ng mga kwento. Ang myth ng manananggal ay lalong popular sa rehiyon ng Visayas sa Pilipinas. Ang mga kwento ay nagbabahagi ng ilang mga katangian sa bampera ng Balkan folklore. Manananggal is a part of modern media like movies, TV series, and comic books. Thank you very much for watching. And according to Khalil Gibran, beauty is not in the face. Beauty is a light in the heart.